ginanamin ng kanya, yung wire niya natugtong na. Yan. So ikabit mo Lex. Try natin. Yan, Sir Alex ang nagbirada. Ah! Bungol jod. So ilagay natin yung pass. Dito tape. Na? Niya na. Yan, so try na i-start. So kanina hindi nag-start. Tanggal natin. Yan, Sir Alex. Okay. Okay, start. Ayun, so one click lang, yun pala yung naging dahilan. So meron ng park. Yan, so okay na. Okay na, pre. Yan, okay na siya. Okay, pre. Thank you. Good job. Thank you, pre. Salamat. Okay na? So yun guys, okay na. Na-resolve ng problema. Yan si Sir Alex. Alex Boy. Yan, senior. Yeah, senior. So yan guys, nakita mo na ninyo kung paano ginawa ni Sir Alex ang ating unit na Tigo to sa Cherry. So yan ang naging problema. At saka wala nang naging problema doon. So start na. Hindi na mag-worry ating customer. At least na ikunan natin. Na address natin yung mga concern niya. Maraming salamat po sa mga manonood sa aking YouTube channel. Subscribe lang po. Yan. Meron na kaming Tigo to na problema hindi po mag-start at yung mag-forward reverse. Yan, walay cranking. Ito ay Tigo 2 Cherry. Yan. So ito yung unit natin. Yung susi niya. So try natin yung i-start. Yan. Ano niya? Yan, naka-on siya. So try natin start. Yan. So walay cranking. Ayan. So walang cranking. Ang problema po nito, sabi ng may-ari, meron daw na putol na mga wire. Ewan ko saan ba yun. So dito sa engine bay. Yan si Nyor. Makasama ko si Roy, si Pare Alexis. So, ang nakita dito, ito, naputol. Galing ito ng transmission. Tapos sa starter. Yan. So ito yung na-damage yan. So ito yung naging dahilan at naging hindi na naandar ang ating unit na Tigo 2. So ito re-repairin lang. So susoldahin to para maganda yung pagkasolda. Para maganda ating unit. So antabayan nyo po ito kasi basic lamang po yan sa mga ganyang problema. So kaya ako nag-video nito para meron naman kayong hints kung paano na mag-repair ang unit na hindi mag-start. So kailangan natin i-check yung mga harness, yung mga connection, battery man, kung hindi siya mag-start. Yan lang po mga basic, tapos mga fuse. Update po kayo mamaya.